guys, welcome sa YouTube channel guys. Ngayon guys, ang topic natin ngayon guys ay ano ang pinakamadaling kunin na ID guys. ID na valid ID. Kasi yung best friend natin na guys nag-request ano daw ang pinamagandang kunin, madaling kunin na ID, yung valid ID. Yung guys, kasi naka-experience na ako dyan guys. Bago yun guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel guys, please makikita mo yung subscribe button sa baba guys. May pindot para updated ka sa mga na-upload mong video guys. Ngayon guys, ang pinamagandang kunin na ID guys, madaling kalin yung valid ID ay ID sa PhilHealth guys. Parang ganito guys, ID sa PhilHealth. Ang ID sa PhilHealth guys, ang requirements lang dyan ay kailangan mo lang magdala ng kahit barangay certificate or barangay ID. Bago ka muna sa PhilHealth office, dapat kumuha muna ng kahit barangay certificate o barangay clearance, tapos kumuha ng barangay ID. Kasi kailangan din nila ng kung doon yung patunay na isa kang residency sa barangay para may valid ID ka guys. Yun ang pinamagandang kunin na ID guys. Punta ka sa health office, PhilHealth office, tapos magtanong ka ano, kuha ka ng ID, tatanungin ka nila doon. Tapos sabihin mo, kukuha ka ng valid ID kasi ginagamit mo sa trabaho o may pupuntahan ka. Maganda sa PhilHealth guys, ID ay valid siya, pero wag ka kukuha sa mga fake na PhilHealth guys, kasi mayroon mga mayroon mga nagpa-print ng mga fake, hindi siya original, tapos wala siyang code. Ang kunin mo guys yung ganito, yung original na PhilHealth office. Punta ka lang doon, tapos magdala ka lang ng barangay residence or barangay ID, kasi kailangan mo ng ID na kuwan para makakuha ng valid ID para sa, kasi magtatanong sila doon pagdating mo sa PhilHealth office guys. Katulad ng nakikita nyo sa video guys na picture, yan ang makukuha nyo sa PhilHealth office guys. Para makakuha ka doon guys ng PhilHealth ID, dapat magdala ka ng barangay clearance or barangay residence, o di kaya barangay ID. Yan guys ang pinamagandang kunin na ID guys na valid. Basta original, wag ka lang kukuha dun sa mga printed na mga fake kaya hindi yung valid guys. Kasi itong ID ng PhilHealth office guys, meron siyang serial number, kaya valid siya kahit saan mo siya dalhin. Yun lang guys ang request ng ating subscribers, kaya ginawa kong content dito. At kung hindi ka pa na-subscribe sa aking YouTube channel guys, please subscribe. Makikita mo yung subscribe button sa baba, tapos pakipindot na rin guys yung notification para updated ka sa mga video na ina-upload ko. Thank you guys, yun lang muna. Next na video natin ulit. Maraming salamat sa mga likes and viewers.
and subscribers at hindi nagsasawa sa ating pagsuporta. Thank you guys.